Ano po hinuhuli po ninyo dyan? Ayun talaga. Tapos dadali mo, dito lang? Dito lang? O hindi mo siya dadali sa malayo? Dito po yung uwi yung pusit. Ah. Yung pusit ba pag lumalangoy, pabilog? Pabilog din siya. Yung pag lumalangoy pa siya, parang hindi bilog. Paano pa rin siya. Ano yung kanina nakita ko na parang bilog. Na mabilis lumangoy kanina. Basta dito. Bilog siya, ang bilis. Wala.